Alam nyo, every time may ano, every time may live stream si si former Spox. Parang napapansin. Ako lang naman. Hindi ko naman sinasabing ano, it's a fact. Pero parang unti-unti ko nakikita yung pag, niya. Unti-unti <laughs> ko nakikita yung pagkapagod niya. Sobra. Diba parang uh, mukhang may eye bags. Pati hindi yung eye dito guys. So, um, Bakit yung malaki din naman eye ko. Kakabasa. Baka nagpapapayat. Baka nang papapetsa attorney ni Harry, kaya ganyan, kaya mukhang hulas. Pero, kaya natin. Naku po, hey! mukhang pinatutuhan na ang Pidea Leaks. <laughs> pinatutuhan na na yung Pidea Leaks. <laughs> May pangalan pa kayo ha, Pidea Leaks? <laughs> May pangalan pa talaga kayo, Pidea Leaks? <laughs> Ay naka alam niyo mga Kojero, napapansin ko lang ha? kapag itong mga ano, kapag itong mga Duterte Balahura supporters, ang default nila palagi ah. Naalala ko kasi nung panahon ni Digong, kapag meron siyang mga malalaking kontrobersya o malalaking issue, lagi siyang gumagawa ng fake news. I'll give you an example. Red October. Red October. Naalala niyo Red October? Alala niyo yun. Na naglabas ng listahan si Digong ng mga tao daw na nagko-conspire para siya ay tanggalin sa posisyon. Tanggalin sa pwesto. Tapos it, it, it turns out, fake news. <coughs> fake, fake news mga kutya. Naalala niyo yun? Yung Red October. Tapos, ano ba ba? Uh, apparently, yung sa ano? Yung kay Trillanes. Fake news din pala. Tapos yung drug list niya. Yung ano? Yung drug list. Na yung watch list niya. Fake news din. Yung narco list. Oo yung narco list niya. Yun nandun si Gretchen Ho. <laughs> Gretchen Ho. <laughs> si Gretchen Ho, pusher. Anak-anak din paklo. So every time every time ano si Digong before kapag merong ano pag nababati ko siya ng wagas ang ginago the, first thing he will do is to create a conspiracy. Tapansin <laughs> ko lang. At mukhang kine-carry over nila ngayon 'yan, yung ganyang strategy. Oo. Mukhang kine-carry over nila yung ganyang strategy na kapag they want to get something, they want to get the support of the people eh gagawa sila ng kapekean. <laughs> Pero bago natin pag-usapan yan, mga kutsero, as usual, tayo ay magsashoutout sa mga ibigan natin sa SendWave. Kung <laughs> kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may pwede pwede na magpadala sa Pilipinas ng walang remittance fees gamit po ang Sandwave. Ang gagawin nyo lang, i-download ng Sandwave app, gumawa kayo ng account, ilagay nyo yung bank account details nyo dyan, at pwede pwede na magpadala sa GCash, Cash Pickup, at iba't ibang mga Pawn Shop sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo pa po ang promo code na Coach Jarrett, ay makakuha pa kayo ng karagdagang $20 free credit. Kaya gamitin na si Sandway for all of your remittance ni Hence, the Paul video. At ngayon, sinasalsal nila yung ano yung issue nung uh, Pidea, yung Pidea watchlist. At nakakatawa lang kasi dito mga kutsero, ang, ang, ang ginagamit nila na pang pardon may pardon for uh, pardon the term pero wala tayong ibang term na maiisip eh kasi ito yung common part ano eh, yung common na sinasabi ang ginagamit nila na pangsalsal doon sa issue ng ano ng eh uh, uh, ideya ay mga ano most most of them are are lawyers matatalino naman oh si ano nga eh yung isa nag-survey lobbyist yung isa Itong si attorney Harry Roque. Attorney Vic Rodriguez. Tapos ang source nila yung mas mababa educational attainment sa kanila. <laughs> Sorry, I mean, di ba? As an expert, you should be more ano, careful of what you say and what you do. Di ba? You should be careful of what you endorse and what you do not endorse. Kasi you're much more educated in the in the complexities of the law, yung mga yung mga ganitong klaseng sistema. Tapos ang gagamitin niyo na na ano, ang gagamitin niyo na ang papaniwalaan niyo pala yung katulad ni Marlo ka. Na hindi natin alam kung anong very dubious ang background, hindi natin alam kung saan nanggaling. Hindi, <laughs> hindi natin alam paano siya nakapunta ng Amerika. 'Di ba? question lang naman. Kasi di ba, if you're if you're gunning for appeal to authority, eh di dapat you should get a a person who who has that authority. Ang mag-expose niyan lawyer or part ng law enforcement, di ba? Siya 'yung pag-expose niyo para medyo ano, believable. Eh ang problema, umasa kayo kay Marlo eh, palibasa convenient sa inyo kasi matalak siya eh tapos sinalsal niyo yung issue eh di pag-uusapan or baka kasi gano'n yung kailangan nila gusto kailangan nila yung taong naka ano kayang maarok yung kailangan nila yung taong ano utak ano utak palingke baka gano'n yung kailangan nila ay na ng expert baka baka Ayan ko lang pero as an expert ikaw kung ikaw ay isang expert will you will you ano will you give uh, Will you give credibility to a conspiracy theory? Lalo na ganitong ka-fantastic. Fantastic eh. Game. Tuloy natin. Paano na yan? Well, balikan po natin. Tatlong dokumento po ang lumabas okay. kay Mahalika. Isang pre-operations report at saka okay. isang surveillance report. Okay. Now, Bagamat ito po ay um, tinakban kung sino ang pumirma, uh -huh. ang sabi natin, mapapatutuh mapapatutuhanan yung mga dokumentong yan dahil hindi naman sila electronic documents, okay. sa papamanggitan lamang ng original at saka yung um, um, confirmation ng taong nakaligda uh -huh. na siya nga lumagda dyan. Okay. Okay. So, yung sinasabi ng PIDEA na wala sa computer, baliwala yan kasi hindi Bakit? naman siya Bakit? electronic document. Bakit? Bakit baliwala? I don't understand. Porque hindi electronic document, ibig sabihin, dahil hindi ginawa sa computer, yung form, eh hindi na siya valid. Eh kung naka-archive, why is it not valid? Lalo kung pirmado. Lalo na kung authentic. Lalo kung authentic, guys. If you will base your intelligence on uh, on a uh, on something that is unintelligent, eh may problema ka na. Kung pagbabasihan mo ng iyong intelligence ay isang bagay na hindi naman intelligent, hindi legit, hindi lehitim, ay eh, palyado ka na. Taalala ko, meron isang taong hilig magsabi, common sense lang yan, common sense lang. No, it's not just common sense. Your common sense must be rooted on something that is authentic, that is something true. katagalog ang common sense mo kung gusto mong gamitin ang common sense, ang common sense mo dapat ay may pinagbabasihan na galing sa katotohanan. Hindi bulaan. Kapag ikaw, kahit gamitin mo ang common sense mo, pero ang binabasihan mo ay isang bagay na mali o peke, kahit ilang beses ka mag-common sense dyan, bad sense pa rin ang makukuha mo. Stupid sense pa rin ang gagawin mo. Ang, ang ginagawa nito ni Atty. Roque, gusto niya mag-isip ng kabobohan yung mga nakikinig sa ani. Gusto niya maging bobo yung mga tao na ikinig sa kanya. Porke hindi electronic. Sabihin, invalid. E paano nung panahon na yon? Wala namang, wala namang talagang electronic. Wala namang talaga electronic nun. Lahat ng papeles nun, puro papel eh. As in, papeles talaga, literal. Wala electronic. E-signature nga, hindi tinatanggap sa korte noon eh. E-signature yun ah. Pirma mo na yun na naka electronic. Hindi pinipirmahan hindi tinatanggap. Kahit saan. O ngayon, tinatanggap na. Bakit? Eh kasi, maski yung e-signature mo na para sa LTO, tinatanggap na. Yun ang nilalagay sa lisensya mo. Valid na yun. Ngayon yun. Huwag niyo pong gawing tanga ang mga naikinig sa inyo, Torni. Teacher kayo ng law. I'm sure you don't want your students to think the same way you are thinking about this issue right now teacher po kayo ng batas. Siya ay isang ordinaryong papel na okay. ang uh, proseso ng pagpapatutuhanan limitado sa orihinal at saka yung uh, pagpapatunay ng nakalagda na lagda nga niya yung uh, nasa papel. Okay. Sige. E mukhang pinatutuhanan na po ng taong nakalagda sa papeles ang mga dokumentong iyan. Sino Paano nga ano po? Kasi po nagkaroon ng two-page letter. Ito po yung two-page letter na ilinabas din ni Maharlika. Okay. Ano ba ang nakalagda rito? Nako, tignan nyo itong second paragraph. Mm. Ito po, in-expand namin ang second paragraph. Okay. Tungkol dun sa mga classified information, tungkol sa mga dokumento ng political blogger na um, tumutukoy kay Maricel Soriano at politician Bombo Marcos mm. and others, e, alam ng lahat sa ating ahensya na ako po, nung panahon na yon, ang personal na nag-interview sa niya. Confidential okay. Informant noong March okay. 10, 2012, at the IIS office, in front of some IIS personnel who were present at the time. And the okay. said interview was reduced to a sworn statement. Mm -hmm. The following day, upon uh, taking the witness deposition, he immediately prepared the pre-ops and authority to operate for possible casing and surveillance right. process under the PIDEA Manual of Operations. Okay. So sinasabi po, nung nakapirma doon sa mga dokumento, yung pre-ops report, at saka yung uh, um, ano pa ito, isa, yung uh, yung surveillance report, na siya daw ang nag-interview sa Confidential Informant. Okay. At sa bisa nung kanyang interview sa Confidential Informant, ginawa niya yung dalawang dokumento na ilinabas ni Maharlika. Mm. Ibig sabihin, pinaninindigan niya na siya nga ang gumawa ng mga dokumento ni Maharlika. Okay. Ano ibig sabihin niya? Pinatutuhanan po niya yung kanyang dalawang dokumento na inalabas na ni Maharlika. Vital, very, very vital question, Attorney Harry. Total naman, bilib na bilib ka sa ginagawa ni Maharlo ka. Ah. O di, total naman. Siguro, we can have an intelligent discussion. Tayong dalawa na lang, magkaroon ng intelligent discussion. Sino siya? Sino tong taong to? It's a very important question kasi alam, alam nyo kung bakit, mga kutsero. Kasi, sinasabi nila, uh, pinapatoha, pinatotoh, pinatotohanan daw ng uh, gumawa ng pre-operations tsaka nung uh, authority to do something, ganyan-ganyan. Yung uh, akusasyon, yung aligasyon ni Maharloka. Pinatotohanan daw. So, ibig sabihin, ibig sabihin, mga kutsero, merong tao, mong tao behind it. Okay. Ang tanong, mga kutsero, kung pinatotohanan niya yan, sino siya? Bakit importante yun? Kasi kailangan natin malaman kung legit siya. Kung taga, number one, kailangan natin malaman kung taga-pidea nga siya in the first place. At huwag niyo kami bibigyan ng dahilan na ano, na hindi siya lalabas kasi gugurgurin -gu siya. Ano man? Ayoko, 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 ng gamitin yung word na yon kasi alam niyo kung bakit? Nakakabobo eh. Nakakabobo. Simpleng word na nakaka, uh, yung gogur parang ano eh, parang nakaka-insulto sa pagkatao nung ano, nung, di ba? <laughs> Huwag niyo sabihin ano, eh, papatayin eh. Papatayin. It is not a fact. Speculation yun. Yun lang iniisip niyo kasi malisoso kayo. Di ba? Sino siya? Empleyado ba talaga ng PIDEA yan? Kailan siya nag-work sa PIDEA? Anong history niya? Anong accomplishments niya sa PIDEA? Wala. Hindi natin alam. Hindi natin alam. Eh ako, kaya kong sumulat ng ganyan eh. Kaya kong sumulat ng ganyan, tapos paper ma ako sa dulo, kunyari tatakpan. Kahit nga hindi na ako pumirma eh, kunyari na maglagay kayo ng box dun eh, para kunyari pumirma ako eh ng blurred box. So, sino nga siya? Yun ang tanong ko dyan. Let's push the, ano, let's push the argument to its, ano, to its extreme. Sagarin natin. Hindi pwede yung magbibigay kayo isa-isang impormasyon. O sige, binagsak nyo to. O tapos, peke. Diba? Nahu bistado eh, peke. Tapos, uh, naglabas ulit ang dokumento, peke ulit teke. O tapos, ngayon, naglabas ng sulat. Sabi ni Attorney Harry Roque, naglabas daw ng sulat. Okay, so sino siya? Kasi yung sinasabi ni Attorney Harry Roque, magka, mga kutsero, magkakaroon lang yan ng halaga kung yung source na yon ay mo. And we cannot take your word for it. Hindi namin pwedeng sa hindi pwedeng yung sasabihin nyo. Maniwala na lang kayo sa amin kasi abogado ako. Maniwala kayo sa akin, hindi ako nagsisinungaling. Ah, bakit? Kilala mo ba 'yon? Kilala mo ba 'yon? Kirsi din naman kayo eh. narinig lang ni ano kay ni, ni maharlo ka, narinig lang niya dito. Tapos i-expose niya for the abuse, etc. Eh et siyempre para ma-please yung kung naman principal niya si China Man o si Martin Andanar sasalsalin ni ano ni Harry Roque. 'Di ba? So sino siya? All of this, all of these things, mga kochero, boils down to the identity of the agent. Kailangan siyang ma-verify. Siya yung kailangan magpatunay nito. Eh, hindi pa nga siya lumalabas eh. Inilabas nyo na ba? hindi. Ba't kami maniniwala sa inyo? Eh, hindi pa nga kayo sigurado. Masi kayo, hindi nyo alam ang ebidensya niya. Tuloy natin. Yung pre-operation report at saka yung surveillance report. Dito sa pangatlong uh, uh, paragraph, bagamat hindi na po natin na-expand yan, okay. ang uh, sinabi niya dyan, yung pangatlong paragraph ay, um, bagamat nagawa na yung, yung pre-operation report at saka yung surveillance report, eh may pumigil nga doon sa pag-actual uh, lusob, no? doon sa um, condominium na high-end sa Makati. At uh, pinangalanan niya kung sino yung uh, um, mataas na opisyalis ng PIDEA. Parang isang mataas na opisyalis ng PIDEA ang pumigil doon sa pag-undertake ng actual operation. So ano po ibig sabihin nito? Muhang Mukhang dahil nagsulat ng ganito itong gumawa ng pre-operation report at surveillance report, pinatutuhanan po niya na siya nga ang responsable dito sa dokumento. So sino nga siya? Pinatutuhanan niya. O sige, pinatutuhanan niya. Sino siya? Parang ano lang yan eh. Parang yung issue lang ng PCSO yan eh. May mga ghost winners daw sa PCSO. O sige, sino sila? Tatas sabi ni PCSO, na PCSO, uh, hindi, hindi, may totoong nanalo. O sino sila? O si PCSO oh, nagsumite ng na mga pangalan kay ano, kay Senate. Oh. That's how you verify information. Abogado ka naman, attorney, attorney Harry, hindi mo na hindi na hindi, na kailangan explain sa iyo 'yan. At saka basic naman 'yan, hindi kailangan ng law degree para maintindihan 'yan. Kung pinatotohanan niya, bakit ayun niya lumabas? Kung pinatotohanan niya, bakit ayun niya dalhin sa ano, Committee on Justice ng lower house? Ay, bitch na. Premature. Premature pa eh, no? Premature. Bakit? Eh, wala pa nung critical mass eh. Naghihintay sila ng critical mass, mga kutsero. Ano yung critical mass? Critical mass, mga kutsero, ito yung ano, uh, sa sobrang dami ng mga taong gusto, nagsasabi na i-impeach na si Presidente. I impeach na. Impeach, impeach. Uh, mapipilitan ma-impeach ma ang Presidente. Eh ngayon, ang tinatrabaho nila yung critical mass. Kaso ah, may hihirapan kayo. 31% kay PBBM eh. 45% ang walang paki. 44, 45% ang walang paki. 20% lang kayo. Kahit samahan kayo ng mga dilawan, 24% lang kayo eh. So paano ngayon yan? So sino nga siya? Paki pa pa ano? Total naman, ang lakas niyong mag-ano, ang lakas niyong mag-expose ng mga dokumento sabi nyo, pinirmahan naman doon ng actual PIDEA agent, o di labas yun na si PIDEA agent. Willing naman pala siya maglalabas ang mga dokumento eh. ba? Diba? Labas yun na. O takot din kayo kasi wala kayong ilalabas. Baka maghahanap pa kayo ng tao sa kanto. Uy, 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 liga dito, liga dito. Liga dito. Kunyari, taga PIDEA ka ah. Bibigyan ka tang script ah. Kunyari, taga PIDEA ka, bibidyoan ka ta. O kaya ganito, mas maganda. Malamang sa malamang, ito yung next na gagawin nila. Live interview. Pero walang muka. Madilim, tapos nakamask, tapos nakasalamin, nakakap. Ako po yung PIDEA agent na nagsulat ng sulat na ito. tapos mag interview si Marlo ka. <laughs> Yun ang next niyan. Yun ay yung next jan, mga kochero Kung paano nila ini-interview si Director General Bantag, ganun din ang insura nung, ano, nung peking pideya agent. Yun ay next jan. Mani May maniwala kayo, yun ay yung sunod dyan. Inspector Mills. Inspector Mills. <laughs> si Inspector Mills pala eh. <laughs> Tapos iba yung boses, yung napaka ano yung mga yung sobrang laki ng boses ako po yung sumulat ng pidea <laughs> ako po yung taga pidea ng mga panahon na yon ako po yung sumulat ng pre-operation report tapos sasal sa linoli ni attorney Harry Roque ayan na naku lumabas na ang pidea agent <laughs> Paniwala kayo, yun ang sunod dyan. Wala na sunod eh. What's next? Sulat ulit? Hindi na. Hindi na kaagatin yung sulat eh. <laughs> Kailangan na ng production. <laughs> ganun na yung mga yari dyan. <laughs> Tapos may, ano, may voice changer. I'm your father. <laughs> Star Wars pala. <laughs> ganun. Ganun na yung sunod dyan. Tatapusin pa ba natin to? Parang pointless na rin eh. Hindi, pero may sinabi kasi dito si ano si Harry Roque. Wait lang. Patapusin natin. Ibig sabihin, totoo ang mga dokumento ah, sure? na noong 2012 Ewan ko sayo, eh, talaga ng ebidensya ang PIDEA sa pamamagitan ng Ewan ko sayo, sa informant na gumagamit ng pulburon ang, ang ating presidenteng BBM sa isang high-end condominium sa Makati. Ito, ito ay kinoroborate ni Presidente ah, okay. Duterte nang sinabi niya sa Davao na nakakita siya ng ebidensya galing sa PIDEA na gumagamit hmm. na pinagbabawal na gamot ng ating Presidente. Achoo! Ngayong pinatutuhanan na po ng ahente na gumawa ng pre-operation report at yung surveillance report, ang mga dokumentong yan, kinakailangan, sumagot na si Presidente. Hmm. Dahil pag hindi siya sumagot, yan ano? po ay pag-amin na. See? Uh, si Alam niyo mga kutsero, we call this mind conditioning. Mind conditioning ang tawag dyan. Pag hindi sumagot si Presidente, Totoo ang chismis. Kailan pa sumagot sa chismis si Presidente ever? Kailan ba? Kailan pa siya sumagot sa chismis ever? Sa buong history ni BBBM sa politika, kailan siya sumagot sa chismis? Kailan? Alam nila na hindi sasagot si PBBM dahil chismis yan. Hindi rin sasagot ni PBBM. Tatawanan lang ni PBBM yan. Tatawanan lang niya yan. Asabihin lang yan, I will not even dignify that question. Yan, <laughs> asabihin yan. Alam nila yun. Alam nila yun na hindi sasagutin ni Bongbong Marcos yan. So ngayon, i-condition natin ang utak ng mga tao. I-condition natin ang utak nila. Pag hindi siya sumagot, guilty. Yun. Ang problema, may problema ka dyan, Attorney Harry Roque. May problema ka dyan. Alam mo problema mo? Nagsalita na naman ng Pidea. Ayan, oh. Sila to, by the way, ah, marami nang tataka. Ikaw ba talaga yung Pidea top stories? O oh, sila talaga yan. Legit yan. sila talaga yan, apparently. <laughs> Noong una, hindi rin ako naniniwala na sila yan. Ah, sila nga. <laughs> sila nga yan, Pidea top stories. Ay, naka-blue check mark. Oh, ayan, oh. verified yan. Verified yan. Anyway, oh, may problema ka, attorney Ari Roque. Ito ang problema mo. Number one, nag-explain ang pideya. Nag-explain sila. Ano yung explain nila? Kung paano tumatakbo yung mga pre-operation report na yan. Kung paano tumatakbo. Uh, in certification dated April 4, 2024, Pidea cited the basis for declaring the said documents spurious on the following grounds. The authority to operate and uh, pre-operation report have no control numbers. O see, yun lang naman ang pagtitignan mo dyan, eh, control number. Eh. Item 6 of the authority to operate in particular or noted by was intentionally covered. Hence, it cannot be verified. See? Ayon nilang pa-verify eh. Paano yung malalaman kung totoo yan eh? Maski sila, ayon nilang pa-verify. Items number 7 and 8 of the authority to operate on coordination made by and received by are unfilled. Walang pumirma. Walang pangalan. And in the pre-operation report, the name of the target individual is not listed in the NDIS. Ibig sabihin, hindi lang yung isa. Hindi lang si President Bongbong Marcos. Siyempre, nakaka-cover yung isa eh nakover cover Pero si yung Bongbong Marcos at Bonget, wala sa kanilang NDIS. To settle the issue once and for all, Pidea reiterates that the operational documents do not exist in the Pidea Operational Reports and Monitoring Information System or PORMIS, Records of Operational Coordination Reports, and Pidea Blatter Book. O, oh, wala sa Blatter Book nila, mga kutsero. Walang interview na naganap. Di ba may sinasabi kanina yung sumulat? Sabi niya may in-interview daw siya ng ganito-ganto, ganyan-ganyan. Ganito, -ganito ganyan -ganyan, date. Wala raw, wala sa blatter book. So paano kayo ngayon yan? Sabi ko sa inyo may problema kayo pide, ano eh, kay Pideye eh. Attorney Harry Roque. Oh. On all operational reports covering the year 2010 to present. Okay, may problema kayo. Ito yung ibig kong sabihin, mga kutsero, na may electronic copy. Ito, mga kutsero. Ayan, ito, ito, ito. Ayan, hard copy yan. May printed copy yan. May, mayroon totoong copy na nakapapel. Pero, si Pidea, mga kutsero, at karamihan po ng ahensya ng Pilipinas ay nag for archive ng kanilang mga file. Ano akala niyo doon nung ano nung unang panahon eh nung nagdigitize ang uh, gobyerno natin eh, itatapon na lang nila 'yung mga papel? Moving forward, wala na, back to zero lahat. Hindi. 'Yung mga lumang dokumento igagawa na electronic copy. Para kapag may nangyari, nasunog man 'yung building or what have you, mayroong electronic uh, records. Dinamay niyo pa si Maricel Soriano, 'yung ay, ako, mag na lang ako ng ano, kaso laban kay ano, kung sino man. Ka, sa ano, kapag si Maricel Soriano, alam nyo, Queen of Tara yan. Mataray yan. <laughs> hindi lang siya, ano, hindi lang siya mataray sa, sa ba to? Sa peligula, mataray siya sa totoong buhay. <laughs> Yun ang sinasabi. So, yung sinasabi nila, yung sinasabi ni Atty. Harry Roque na hindi hindi pwede yung electronic copy kasi pag electronic copy, hard copy to eh. Hindi pwede electronic. No. So ibig sabihin yung mga titulo nating lahat, titulo ng lupa, kailangan hard copy lang, wala electronic. <coughs> hindi na valid yung electronic copy. Paano ka, baba, nasunog yung titulo mo ng lupa, tapos nasunog din yung opisina ng LRA, saan ka kukuha ng titulo? Di ba? Saan ka kukuha ng ano, titulo? Kaya naman pala, nangako rin ng 20 pesos kada kilo. Kaya hmm. naman po, hindi ko sinasabing na conclusive na siya ay gumagamit na nga ng droga. Pero, hindi rin siya sinasabing conclusive na gumagamit ng droga. Pero, I'm insinuating it. <laughs> Ganda ng diskarte niya. Sabi niya, hindi ko naman sinasabing conclusive na siya ay gumagamit ng droga. Pero, alam niyo, at the back of his head, uh, pero I'm insinuating it. <laughs> Nagpaparinig lang ako. <laughs> Hindi, kaya niya sinabi yon kasi umiwas siya sa libel. Kaya sinabi ni Atty. Harry Roque. Kasi he's, he is already imputing a vice defect or a crime. Yan naman po, hindi ko sinasabi na conclusive hmm. na siya gumagamit na nga ng droga. Pero kinakailangan magsalita na siya. Hindi, hindi kailangan po magsalita. po pwedeng manahimik. Hindi siya pwedeng, Either hindi, hindi, hindi umamin or pasinungalingan. Kung pasinungalingan, hindi lang salita-salita lamang. Kasi meron mga confidential informer, informant okay. at may mga taong gobyerno na talagang nag na sa kanya. Wait, wala nga eh. Akala ko ba hindi natuloy yung casing? Tapos sasabihin nyo ngayon, nag-casing na? Sinungaling kayo. Drug test. At hmm. syempre, ang sabi nga ni Maharlika, yung drug test ni Presidente, eh, unbelievable naman dahil the whole process took two minutes. Samantalang yung mga drug test ng ibang mga personalidad, kasama na si VP Sara, si um, uh, Toby Chanco, at saka kailan lamang si Vic Rodriguez, oras po ang inaabot bago magkaroon ng report. Okay. Na, tapag natin. Uh, pagdating sa drug report. So ngayon ang kailangan natin, transparency, Mr. President. Panahon na para magsalita. Kung sasabihin nyo naman na hindi na kayo gumagamit ng pulburon, baka <laughs> See? Kung sasabihin nyo, hindi kayo gumagamit na ng pulburon. Eh? So, ibig sabihin, gumamit siya before? Is that the basis of your question? Kalukuha naman yun. Walang sasagot sa ganyan. Tanga lang ang sasagot sa ganyan. Ha naman kayo, Kasi po, ang nakasalalay rito ay yung pagtiwala sa inyo ng taong bayan na kayo po ay nasa tamang pag-iisip, paggawa ng mga desisyon na napaka-importante sa taong bayan, lalong-lalo na sa panahon na mukhang ninanais ninyo magkaroon ng gera sa paning ng Pilipinas at ng China. At least, siguraduhin ninyo na ang desisyon nyo na makigera sa China na hindi naman natin matatalo ay nakabase sa tamang pag i, -i. Ah, so ito yung drama. Okay, so ang drama, mga jero ginagawa nga siyang Zelensky. Na sinasabi na nagdrugs nga daw kaya yung kanyang uh, war sa Russia eh nagpapatuloy bilang isang maling uh, policy direction. <laughs> Oo, oh, 'yun pala ang point. Pero balikan natin yung sinabi niya. Sabi niya kailangan na raw magsalita ni PBBM. Really? Ebat eh, iba 'yung sinabi mo tungkol kay Digong. Kailangan na raw mag-drug test ni presidente. Hindi pwedeng salita-salita lang, kailangan may drug test. Eba tibay sinabi mo rin kay Digong. Pagtanggol kay Digong, walang ano, you know, Walang ganyan-ganyan. Uh, Dapat sinabi mo rin 'yan before para consistent ka. Uh Oo, -oh. ano eh, 2018, no? Kasi china-challenge na alala nyo. china-challenge natin si si Digong na mag-drug test. Anong sinabi ni Harry Roque? ang presidente ay halal ng bayan. Kung gustong magpa-drug test ni presidente, gagawin niya. Pero hindi po para utusan siya ng kahit sino. Back to you, Roque. <laughs> Back to you, Attorney Harry. Attorney. <laughs> Babalik ko lang sa iyo mga sinabi mo. Ang presidente ay halal ng bayan. Kung gusto magpa drug test ng presidente, gagawin niya. Pero hindi po para utusan ng kahit sino. Back to you. <laughs> so mga kutserong, ganito lang po muna tayo sa ating live stream for today. Okay? please don't forget to like, share, and subscribe. And I'll see all of you in our next Coach Giant Live. God bless and see you next time. See you tomorrow. Bye. 'Pag ganun, hindi natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka nang tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?